Good morning mga ka-studio and welcome back to another video. For today's vlog po ay magluluto ako ng agahan. At ang naisipan ko pong lutuin ay yung mga ulam na kadalasang makikita natin sa ating bakuran. Kung wala man po sa ating mga bakuran ay nasa bakuran ng ating kapitbahay po. Simple lamang po ang aking gagawin. Magluluto po ako ng talbos ng kamote, pakukuluan ko po ito, okra, boiled okra at saka tortang talong. Kaya hindi ko na to patatagalin pa, simulan na nating manguha ng talbos ng kamote. Tara! Ito na po lahat mga ka-studio, ang lulutuin ko, naka-ready na po. Yan, hinugasan ko na po sila lahat. Yan, naganda rin kami dito ng bulad kasi masarap itong parisa ng bulad ba. Kumukulo na po ang tubig mga ka-studio, ilalagay ko na itong talbos ng kamote. Yan po, hintayin lang po natin na lumambot po yung dahon, tsaka kunin na natin dyan. Okay na to mga ka-studio, madali lang itong palambutin ang dahon ba. Kukunin ko na ito. Yan. Yan, ito po. Set aside ko muna ito para matimplahan ko mamaya. Sunod mga ka-studio, ilalagay ko na itong okra. Itong tubig po na ginamit ko, ito lang po yung gagamitin natin ulit. Yan, hintayin lang po nating lumambot yung okra tapos kunin na natin dyan. Habang hinihintay po nating lumambot ang okra mga ka-studio, iihawin muna natin itong talong para sa tortang talong. Yan, ilagay na natin ito dito sa baga or uling. Yan, ang laki-laki ng mga talong. Okay na to mga ka-studio. Kukunin ko na to. Yan, pagkatapos po nito, babalatan na natin. Babalatan ko na po itong talong mga ka-studio. Oh, mainit pa siya. Ay, mainit pa yun. Mas masarap kasi itong tortang talong kapag inihaw mo ba. Kaysa nung pinakuluan mo. Mas gusto ko po itong gisugba nga talong. Ay na, naputol. Malambot na tong okra mga ka-studio. Kukunin ko na siya. Magluluto na po ako ng tuyo mga ka-studio. Una, maglalagay tayo ng mantika. Yan. Painitin muna natin. Ilalagay ko na po yung mga tuyo na sap-sap. Yan. Ito naman mga ka-studio, pinikas na daing. Luto na to mga ka-studio, kukunin ko na to.
At this stage mga kastudyo, gagawa na tayo ng salad. Titimplahan ko na itong talbos ng kamote. Yan, dito sa malaking bowl. Yan, ito po. Nalagyan ko siya ng tomato, luya, tsaka dahon ng sibuyas. Yan. Tapos, suka, at syempre asin. Yan. Tapos, i-mix na natin. Yan, tansyahin nyo lang po ang asin mga kastudyo. Depende po sa panlasa ninyo. Yan. Ito na po, iset aside muna natin dahil hindi pa ready yung iba. Gagawa na po tayo ng egg mixture para sa tortang talong. Una po, itlog. Yan. 4 na itlog po yung ginamit ko dahil 6 po yung talong tapos malalaki po sila. Yan. Tapos lalagyan ko po ito ng kamatis at saka sibuyas po. Dahil gusto ko po sa tortang talong na marami siyang lamas. Tapos, asin. Yan. Tapos, i-mix na natin. Yan. Pagkatapos po nating i-mix ay ilalagay na po natin yung mga talong. Yan. Yan po. Tapos, ready na po ito para lutuin. Yan. Tara, ilagay na natin to sa kaha. Ito na po mga studio, luto na po ang aming masarap na agahan. Mayroon po ditong pinakuluan na okra. Mayroon ding tortang talong. Meron ditong daing tsaka tuyo na sapsap. Oh. Ito naman ang salad Yes. na talbos ng kamuti. Naghanda din po ako ng kapigatas kasi masarap ito sa agahan. Hindi ako nagkape mga studio. So, tubig sa akin. Okay, pray muna po tayo. Sige. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. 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 Thank you, Lord. Apo, ngaon niyo mga studio. Yes. Kain po tayo. Dito tayo Saan taon na? mag-start. Sige. Ito. Namot kami. Ikaw, oh. Wow. Kain po tayo. Ngaon yung salad. May na kay kuhan yun, fresh ba? Fresh from the backyard. Kain po. Muto na naman. Sap-sap. Thank you.
Sarap ng buwad. Ukra pang, ukra. Ukra po. Hindi pa. Sarap ito isaw-saw sa suka. May aso. Kain po tayo. Diyan na po sa aso ang aso niya. Nasa likod namin sila. Kaamoy ng humot. Kamoy sa buwad. Yung kanin po namin, bahaw po to. Kagabi pa to. Buwan pa. Kaning kuha na kuha, pinikas. Yung raso niya. Dami ka na. Laki po. Dapat di mo na may wala kay bukog. Hindi pa. Dami yan eh. Kaya gana talaga ng kain yung tuyo. Daing siguro yung tawag dito. Sa Tagalog. Sa amin sa Bisaya po, buwad, pinikas na siya. Ang tamang. Nagbo. Wow. First time fave. Tortang talong. Wow. Ano ito? Sarap mo. Yung mga alam ko po na luto mga ka-studio is mga simple lamang po. Sarap, sarap mo. Ito yung kadalasan ng luto nila sa probinsya lang mga studio. Kasi nasa bakuran lang ba? Minsan na po kayo sa aso po. Sarap talaga to siya sa agahan. Ganitong pagkain ba? Ito yung toong Pinoy breakfast. Ano? Hindi namin maubos itong mga bulad. Kasi madami ito hanggang sa hapunan pa ito namin. May isla pa mang. Hati tayo. Ano yan? Akin na ito. Ang dami sa akin ah.
Gusto ko talaga yung talong. Paborito niya po yung talong. Ay, nubos ko na. Ato lang ni padapin ha. Wala na pong laman. Yan. Para makaliho ko pang. Merong ukra. Ang kura at talong ang paborito mo pang. Bulan. Bulan pa ka, Mang? Anak pa ka? Sarap ng hangin. Si Sax po mga kastudyo, kakagigising lang po niya. Wala pa siya sa mood. Talong. Okra. Hindi ako. Naga? Ito yung breakfast na talagang sarap mo, no? Masarap din to, merong ginamos, Mang. Wala tayong pundong ginamos, no? Kaya ko, Mang. Yung kain ng tubig. Sobrang enjoy ko po mag-studio sa mga niluto ni Mrs. po. Simple po pero sobrang sarap po talaga ng kombinasyon ng mga pagkain na ito. Shoutout muna po kami. Shoutout Merla Lumbang, Cavite State University, Mylene Ulay, Carl Chi, Kuya Jerry Solis, Cosme 3 Vlogs, Jemuel Marty Vlogs, Melchor Eti Vlog, Mama Mansing at Family Blanker from Bahrain, at Esteban Bermas. Yan. Kaunti lang muna yung shoutout natin ngayon. So yun na po lahat mga students. Sana po nag-enjoy kayo sa breakfast namin ngayon po. Sobrang sarap po ng mga gulay at bulad. Yes. Tuyo. So yun na po. Bye for now. And kita-kits po tayo sa susunod na cooking at mukbang. Bye-bye.